gentlemen, welcome to another edition of the Crisis or No Crisis webinar. It's Wednesday, Webinar Wednesday, ladies and gentlemen, here at Sante Engage. Welcome everybody. So sa lahat ng nanonood po sa ating Sante Engage Facebook page, type 1 if you are excited. Yan. So hindi ko pa nakikita pero I am sure umuulan ng 1 ngayong hapon na to at 2 o'clock. Okay. So good afternoon, ladies and gentlemen. Again, welcome to Sante Engage Facebook page. Okay, we are doing webinars every Wednesday, so always mark your calendars. Every 2 p.m., it's Webinar Wednesday here at Sante Engage. And now, we will be featuring a pilot episode, okay, an initial presentation. This is a brand new concept brought to you by Sante Engage, and we call this Family Business. Okay, bakit, why did we come up with such an idea? Because we have noticed in Sante, there are a lot of families doing the business as a family, as one unit, and as one team. And so that's why the team has decided to feature all these teams to become an inspiration to many Filipino families and non-Filipino families outside, out there, and be inspired sa mga inspirational stories, teamwork, at camaraderie, ika nga, samahan ng mga families inside of Sante. And now, for this afternoon, of course, we'll be featuring, nakita nyo naman siguro sa poster, we'll be featuring the Icallas. Okay, but before I call them one by one, okay, of course, I'd like to recognize the presence of all teams na nanonood po ngayon sa ating Sante Engage Facebook page. Okay, I am sure nandiyan po ang Team LOC. So, encourage mo na natin for your participation and to liven up the afternoon, LOC, dyan po sa inyong mga Sante Engage Facebook page na nanonood, type your initial. Yan. Type yung LOC if you're part of LOC. Titignan po natin yan sa ating mga, sa ating chat box. Tama ba chat box? Comment section. Okay. So let's see kung nagre-respond. LOC represent. Yan. Siyempre, nangunguna dyan si Alma Lozano. O next, tawagin naman natin. Nanonood po ba ang Team Mavericks? Mavericks? Ako, mapupilitan ako tawagin lahat ng mga to. Type 1. O lahat na ng team, sabay-sabay na. If you are from Stallion, type Stallions. If you are from Driven, Elite Driven, Eagle Driven, type your name. Yes, represent. Okay. So if you are from Unstoppable, type nyo rin. If you're from Spearheads, Ace Team, Inner Circle, ano pa ba? We have, may malimutan ako, Dragon Driven from Mindanao. Okay, so sulat nyo ngayon. Titingnan natin, okay, how active your teams are here in Sante Engage Facebook page. Thank you. Thank you very much for participating. And again, welcome to the very first edition of Family Business featuring the Icalla family. So I'll be introducing our family members one by one. So if you guys are ready, type 1. If you are ready, type 1. Okay. Check ko nga. Ilan na ba tayo ngayon sa ating Sante Engage Facebook page? Wow! 1,400 minus 0. Okay, 143 people inside our Sante Engage. Oh, Big 10 represent. Diba? LOC. Yan. Active. Oh, Isabel Maceda. Hi. Okay. So, sisimulan na po natin. Masyado na po ako maingay. Ladies and gentlemen, ipapakilala ko na po isa-isa ang ating mga resource speakers, the members of the Icallas or the Icalla family. Okay. I'll start off with the bunso. Isisimulan ko na po sa bunso. Siya po ay ang tinatawag nating ex-Dota Boy. Yan. Nakilala po siya as Dota Boy. Pero ang dating Dota Boy, ngayon po ay Diamond Executive Director, di ba? Top earner and one of the pillars of Stallion 777. Okay, ladies and gentlemen, para batiin po kayo ngayong hapon na ito, tawagin po natin Diamond Executive Director Coach. Andiyan ba siya? Siyempre, nandito siya. Coach Les Icalla. Hi, Les. Hello! Good afternoon, everyone! Wow! Nakaka-excite naman itong maghapon na ito. Talaga namang kaninang umaga pa lang, di ba? Nagkukwentuhan na kami kung anong kukwento namin sa inyo dahil sobrang dami
at sobrang punong-puno yung makukuha niyong kwento sa amin at alam na alam ko na makaka-relate kayo sa amin. Again, my name is Leslie Icalla. Abangan niyo yung mga story mamaya dahil tatawa, iiyak at mai-inspire tayong lahat. Okay, so back to you, Mentor Ian. Hindi ko alam kung tatawa o iiyak ako doon sinabi mong tatawa, iiyak. Dahil ako sigurado baka yan nga po ang exactly mangyari mamaya. So that's our Diamond Executive Director, the Dota Boy, Mr. Les Icalla. Next, tawagin naman po natin ang ate at ang mentor upline, di ba? So tawagin po natin, ladies and gentlemen, siya po ngayon ay Platinum Executive Director. Soon, Diamond Executive Director na rin. Siya po ay former call center agent. And you will notice that later as she speaks. Ladies and gentlemen, okay, our princess, ay bela, kapangalan niya pala isang princess, pero another princess in the Icalla family, ladies and gentlemen, tawagin po natin, Laureline Icalla. Hi, Lore. Good day po. Hello, Mentor Ian. Good day po sa lahat ng ating kaibigan, relatives at mga business partners across the globe. It's going to be fun, exciting, and crying moments for everybody. I can assure you that kasi talagang ibibigay namin sa inyo yung story ng aming pamilya kung paano namin ginawa yung negosyo, ano yung journey bago nyo nakita yung success namin pamilya. So I think you have to get your handkerchief handy or your towel. Kasi kahit na natatawa ka, iiyak ka pa rin habang natawa ka. So if you can imagine that, yes, I guess you have to get your handkerchief and your paper towel kung wala kang handkerchief. Ayan. And thank you so much sa inyong pagbibigay ng time. You have to really watch this live stream up to the very end. And hindi kayo magsisisi. Ayan. So, back to you, Mentor Ian. Thank you, Lord. Ngayon pa lang, na-excite na ako. Grabe. Ngayon po, meron po akong ipapakilala from, this is will be, ano, para bang tawagin natin, this will be her introductory, wow, introductory appearance, wow, online, inside of Sunday Engage, ladies and gentlemen, featuring, for the first time in Santi Engage, i-feature po natin. Siya po ay Executive Director and, of course, the mother of the Icallas, the queen of the Icallas, ladies and gentlemen, Mami Lorena Castro Icalla. Hello, everyone. Good afternoon po sa ating lahat. Maraming salamat po. Sigurado po, ihanda ninyo ang inyong pangunas at iyakan po ito. Kinakabahan ako sa iyakan. Lahat kayo nagsasabing iyakan. Baka mamaya tawanan mangyari sa atin dito. Anyway, so that was Mami Lorena Icalla. Okay, mamaya malalaman nyo kung anong naging role niya. Gano'ng naging vital ang role niya sa pagsisimula nila sa Sante Business. And now, of course, tatawagin po natin the King of the Stallion 777 Clan. Sabihin na natin clan or kingdom. Okay, ladies and gentlemen, the man, the reason why Stallion 777 is a force to reckon with in the international network arena. Oh, ha, di ba? So, ladies and gentlemen, tawagin po natin ang ating Stallion King. Ladies and gentlemen, the one, the only, Gabriel Icalla Jr. Wow! Hello, everyone! Good afternoon! Thank you so much sa inyong pagsuporta sa aming lahat. Thank you po sa inyong mga hearts and likes. Hindi ko kayo kaya i-shoutout lahat, pero maraming salamat po sa inyong suporta and rest assured po na yung aming kukwento sa inyo ay hindi lang po kayo iiyak, hindi lang po kayo tatawa, may inspire pa kayo na gawin yung business at i-share to sa maraming tao because nangyari po talaga sa amin yung matinding pagbabago because of this opportunity. So stay tuned po hanggang sa matapos. Thank you. Back to you, Mentor Ian. Grabe, alam mo, Gab, ang nangyayari dito sa ating ano, sa ating Facebook Live ngayon, yung parang nangyari nung Monday nung gabi sa ano, Zoom assembly. Grabe, bumibigay yung comment section. Okay, so let me check. Sir Ryan, I think I see black here, no? So please check on the ewan ko lang kung updated tong aking nakikita ngayon sa Facebook Live, pero I see black. Okay, so I hope we're updated right now. But anyway, for those of you can message me just in case you see funny inside of
our Sunday Engage Facebook Live presentation. But right now, everybody is excited. Bumabaha ng hearts. Grabe. Bumabaha ng hearts. Bumabaha ng likes. Okay. So, check ko daw ulit. Okay. So, please let me know if you see us okay. Diyan po sa ating Sunday Engage Facebook page. We are now almost 200 people this afternoon sa ating very first family business. No? Very, very exciting. So, ngayon siguro sisimulan na po natin, mga kaibigan, no? Para, ano, para uminit na ang ating discussion. So, Icalla family. Okay. This goes to everybody. Okay, pag-usapan natin. Siyempre, ano to eh, dugtong-dugtong yan eh. Dugtong-dugtong yung, ano, yung kung paano nasimulan yung ating, ang inyong negosyo as a family dito sa Sante. So, who wants to start? Pagdating do, siguro ang question ko is, did you discover this as a family? Was the support immediately nandoon? No? So, paano kayo unti-unting naging buo? Yan ba ay sabay-sabay na desisyon o rung nagsisimula, may mga nagne-negative din muna? Anybody can answer, sige. Siguro ako na unang sagutan. Okay. Pero bago yun, oh, gusto ko muna batiin yung Team Stallion 777 for winning the Team of the Night. So congratulations guys sa nakaraan nating assembly. And for all the teams na nag-participate, so congratulations po sa ating lahat. Solid talaga ang Sante as a family, no? Related sa ating topic ngayon. Pero nung simula po ang aming pamilya sa business, kasi ang business-minded talaga ever since ay ang aking mother, no? Siya ay business-minded and wala akong hilig sa business, okay? Kasi nakita ko siya yung mula nung malita ko na nagninegosyo siya, nakita ko paano ang hirap talaga nila. Halos dun sa tindahan niya, dun na naglalatag ng paninda, inaabot ang Christmas and New Year, nakita ko sila. Sabi ko ayoko ng ganitong buhay kasi wala kaming time sa bawat isa. Wala na halos enough na bonding no, sa amin. Kaya tinalakayan ko yung ganong pagninegosyo niya. And hindi rin tagal, hindi rin nag-click ng todo yun at bumagsak din in short. Pero prior in doing Sante, yung pamilya ko, hindi naman sila negative ng todo. Oo, hindi rin sila positive ng todo. So, nasa middle sila. Kumbaga, lahat ng product na ibebenta ko, ay tukunin nila, ibebenta rin nila, no? Just to show support. Pero yung 100% belief na yayaman sa business, nandun yung giggle, excitement, yung full out, no? Ay hindi pa ganun. So, kaya nakakatuwa yung istorya dahil matindi, katakot-takot na mindset ang dapat na gawin para lang makatalon sa pagiging entrepreneur. Ayun, up yan, no? So, yun po. Inamin na po ng upline na hindi 100% positive, hindi rin naman negative. Pero dahil pamilya, pag may produkto, tinutulungan kang ibenta. Tama ba? Yes. Ganun, kasi no choice eh, no? No choice. Yung talaga na-appreciate ko sa family nyo kasi as one unit talagang meron kayong drive to really elevate the level of your living, no? And that is why you are successful right now as a family. So siguro next ko naman natatanong eh, no? In accordance to this, well, anybody can, ano? Can, tama ba yon? Tama ba yung sinabi ni Gab na kahit negative kayo, no choice kayo, kundi tulungan din siya? Yes, Mentor Ian. Kasi ano, yun ang turo sa amin ng aming mama. So, pag pamilya, kailangan niya nagtutulungan. Kahit na, ay nakikita naman namin na yung negosyo. Hindi nga lang yung 100% na ginawa ng una yung network building. Pero hindi yun yung maintenance na ano, na maintenance sa account ginagawa. Pero talaga, yung sa akin, super, skeptical na ako noon eh kasi yung impact sa akin ng mga nalugi nilang negosyo ni Mentor Gab. Doon tayo magsimula din sa mga nalugi niyang negosyo eh tsaka ni Mama yung maliit na negosyo, ang laki ng impact sa akin. So ang tumanim sa akin na sige, sa family, bibiling ko yung mga produkto, but then, I have to do a different thing. Kailangan ako magtrabaho sa magandang kumpanya, may malamig ang opisina,
Tapos may magandang sahod and I'm set for life. Ayun. So hindi ako nag-start na super positive. At saka na ano yung naalala ko, yung huling bumagsak na negosyo ni Mentor Gab bago siya talagang ano, nag-breakthrough sa Sante bago ko sumali is yung ano, yung dishwashing liquid, yung ano, anong negosyo yon, yung livelihood. Tapos nung umuwi siya sa Palawan, sabi ko sa kanya, we're academically average, but we're good in English in mathematics. So I guess you have to join my company, and I'm pretty sure you're going to be a team lead. So nakikinig siya, sabi niya, okay. Pero hindi niya ako sinunod, hindi ko na rin inulit banggitin. Buti na lang, hindi din siya naniwala sa akin sa pag-call center, kaya ngayon, nandito kami buong pamilya. Ayan. Yun. So, nabanggit, thank you Laura, nabanggit, mamaya malalaman niyo, maririnig niyo yung twist nung ano, nung pagsisimula nila. Actually, ang bida dyan, si Lord tsaka si Gab eh, nung may battle kung gagawin ba talaga yung Sante o hindi. Pero yung next question ko, kahapon kasi napag-usapan natin to, nabanggit ni Gab, ang number one supporter mo Gab sa pagninegosyo, lagi si Mami Lorena, tsaka siya rin yung negosyante. Siguro punta tayo kay ano, kay Mami Lorena. Mami Lorena, paano ka ba naging ano? Nung kabataan mo ba talagang business minded ka na? Siguro po totoo po 'yun. Mga bata pa ho ako kasi may kwento ko lang ho ng konti, sir, 'yan. Pinanganak kasi akong mahirap. Mahirap din ang aking mga magulang, 10 kami magkakapatid. Ako ang pangalawa sa panganay. Ako ang nakakita sa hirap ng buhay. Kaya ang suporta ay ang aking suporta at pagtitinda, ang naisip ko na paraan para matulungan ko rin ang aking pamilya. Hindi rin lumaki ako sa bukid. Ang hirap ng buhay ng dinanas ko at doon ko nakita na ayaw ko rin na maranasan sana ng aking mga kapatid yung hirap na dinanas ko. Sabi ng aking mga magulang, wala silang kakayahan para kami pag-aralin. Kaya naisip ko, ako may kakayahan siguro na pag-aralin sila. Kaya lahat ng paraan na naisip ko, ginawa ko para matulungan ko sila pag-aral. Kaya doon ko naisip na mag-abroad. Yun ang huli kong maisip na mag-abroad para doon kumita ako ng malaki. Mas maibigay ko sa kanila yung pangailangan nila. Makatapos man lang sila sa pag-aaral, siguro mahawak kami sa kahirapan. Kasi ang hirap talaga yung pinanganak ang mahirap hanggang sa pagtanda mo, mahirap pa rin. Yun ang naitak sa isip ko, sabi ko, Panginoon, alam ko, darating ang panahon, matatapos din ang kahirapan ko at kahirapan na yung pamilya. Darating ang panahon, sabi ko, makukuha din namin yung pangarap natin, gaganda rin ang buhay namin. Pero hindi ko po nagawa. Nakat po doon yung pangarap ko na mag-abroad kasi wala naman talaga akong kakayahan, naubos naman yung aking ipon para may pagpatuloy yung paglakad ng aking papeles para sana matuloy kong mapag-aral, mapagtapos ang aking mga kapatid. Ang nangyari, ako ang lahat, wala akong ibang asahan kundi yung aking sarili. Hanggang sa hindi ko rin sila napatapos, nag-asawa, akala ko sa aking pag-asawa, medyo gumaan yung buhay na hirap na dinadaras ko. Doon ako lalong nag-forsige, nag-double-double yung isip ko na kailangan magsipag, magtyaga pa ako para naman yung aking mga anak na hinaharap ay hindi na nila muling danasin pa ulit yung paghihirap na dinanas ko. Ang araw at gabi ay tinarabaho ko yan kasabay ng aking mga anak na maliliit pa. Naghanap buhay. Magtinda-tinda ng kung ano-ano. Lahat ginawa po namin yung pamilya. At yun, sa awa ng Panginoon, nakapag-ipon ho kami, nagkaroon kami ng magandang negosyo.
nakakuha din po ng isang sasakyan. Subalit, dumating po yung mas malalaking negosyante, kinain po ang aming negosyo at nalugi po kami na ibenta ang sasakyan. At ang aking mga anak ay hindi namin nakaya silang pag-aralin. Kaya doon sa punto na yun, sabi ko ulit, kasi naka-mindset na sa akin na alam ko, matatapos din ang lahat. Matatapos din ang kahirapan namin. At darating ang panahon, sabi ko lagi, na gaganda kaming buhay kasama ang aking pamilya. Kaya yon ang suporta na ibinigay namin kay Mentor Gab ay nandun po talaga kami kasi lagi kong nakikita na ilalarawan, na imagine na kung hindi ko susuportahan, hindi namin susuportahan ang kuya nila, parang bumabalik sa aking guri-guri na babalik na naman ba kami sa kahirapan? Sabi ko hindi. Kailangan suportahan namin tong anak ko na ito. Kasi siya ang maging daan na kami ay yayamang muli, sabi ko. Kaya lahat ang sabi niya, Mama, sabi niya sa akin, isang araw. Kasi hindi na namin siya mapagtapos eh, mapag-aral. Hindi pa siya nakakakit ng barko, lumubog na yung aming negosyo. Kaya wala na akong kakayahan, wala na kaming kakayahan para pag-aralin pa siya. So, mukhang ano, ate, pasimula pa lang, totoo pala yung na-i-promise natin, Les, no? Talagang magkakaiyakan talaga. Actually, hindi ko na itatanong, no, kung paanong nag-negative si Lore. Gusto kong tanungin yung ano eh, yung unang 15988 na 7 heads. Yung kahapon na pinag-uusapan natin na ano, inililihim ni Cabo saka ni Mami Lorena, yung unang-unang pay-in ng family. Sige nga, ano, parang ayaw na tuloy natin ikwento, Lore, yung nangyari na yon. Lore, pwede mo bang ikwento yung unang-unang pay-in ng family? Kaya siguro ganyan ang kwento ni Ate Lorena eh, no? Kwento mo nga, Lord, yung ano, yung tinagtatalo na inilihim sa iyo na pay-in, pang-pay-in. Ayo, kasi ang bilin ko sa kanya dahil ano eh, ang kami naman, yung hindi kami sobrang-sobrang hirap talaga. Frugal lang mama ko, so she knows how to handle the money. Yan ang saludo ako sa kanya. As in, talagang pag sinabihan mo siya kung may pera siya, meron siyang pera. So, ang sabi ko sa kanya, huwag ka na magpapautang sa iba. Pero huwag mong kitataya sa negosyo ni kuya. Nag-usap tayo ha. Sabi ko, yung mga binibigay kong ano, yung tulong ko, ano, allowance yan ng mga bata sa kolehiyo nila, pagkain yan, tapos sa mga bills. Huwag mo ipapautang yung perang hawak mo. Huwag mo na itataya lahat sa negosyo ni kuya. So, ako kasi typical, papasok sa trabaho, uwi, pasok, ganun lang ako. Tapos isang umaga, nagbubulungan sila. Ang tenga ko, habang kumakain ako, ano, mahaba yung ano, naririnig ko. Lalo na yung ano, siguro pinag-uusapan nila kung saan ilalagay. At saka magkano kikitain. Nung ano, nung unang 15988. So, sa kaming buong kaming pamilya, 15988, yung builder package talaga yung kinuha namin. So, na, nung una, si Mama, siya yung supportive kay Mentor Gab. Inabot niya nung gabi. So, narinig ko na nung umaga, nagbubulungan sila. So, sabi ko, nung after nilang magbulungan, di syempre, basta narinig ko. Tapos, kinumpronta ko siya. Dati kasi meron kaming salaminan na doon nilalagay yung mga produkto. Kinumpronta ko siya. Sabi ko sa'yo, huwag mo ibibigay eh. Binigay mo na naman. Mahal na mahal mo talaga. Sige, bala kayo dyan. So, nung una talaga, yun yung ano ko, yung initial. Because I was coming from the effect ng naluging mga negosyo. So, that talaga, alam ko, pag kami humahawak ng negosyo, hindi magbe-breakthrough.
kasi kami ang may hawak eh, based on previous experience. Pero mali pala ako dahil yung mga negosyo namin na nalugi before, yung mga traditional businesses, tapos yung mga ibang business venture ni Mentor Gab ay naintindihan natin na mga hindi naman, hindi mo naman ginusto talaga na magsara yung kumpanya. So, ayun yung nangyari. May follow-up na si Mentor Gab, may follow-up dyan eh. Aga, ano masasabi mo? Aminin mo na in-encode mo na nung gabi. Alam mo, ano talaga eh, the beauty of this business is, ano, yung iuna mo talaga yung pamilya mo. Kahit na marami ng failure sa buhay, maraming rejections, parang, ano, yung ano mo, yung dreams mo talaga eh, parang hindi na magkakatotoo. Basta, awas yung tao na pag nakakita ko ng something, hindi ako selfish eh, na ano, akin na lang to. Huwag mo na sa kailan sabihin. Eh ano ko talaga, ipipilit ko talaga, alam, pagpamilya ko. Kasi gusto ko yung pakiramdam na nakikita ko agad yung vision na kapag ako nag-travel, mas maganda na kasama ko din sila. Mas maganda na ang kakapi ko. Kasama ko sa nagbubuhat ng mga pagkain na yung travel namin ay ako, sila, kasama sila. So yung tawanan, kwentuhan, yun yung agad nakikita ko. So hindi ko alintana yung mga ano, yung mga rejections, yung mga failures na yun, no? Kaya gusto ko agad i-open, number one, sa mother ko. Kasi alam ko, hindi siya yung tatanggi sa akin. So meron agad akong isa. So gagamitin ko naman siya para ma-influensya naman yung mga kapatid ko, no? Kasi hindi naman sila makakatanggi sa kanya. So sa madaling sabi ka, business strategy yon. Recruitin mo na yung mother para yung mga anak mo sunod na lang. Yes. So, tsaka, kaya lang sinishare, no, sa mga manonood natin, Gab. Kasi very common na hindi agad nakukuha ang suporta ng family. Kaya dinadisect ko unti-unti itong storya nyo na sila po, hindi rin talaga nanggaling sa hataw sila agad sabay-sabay. Nagkaroon pa lang maraming mga ganyan, taguan ng pay-in, di ba? Lihiman, no? And that is why, unti-unti, I want you guys to understand na kung ikaw ay nakakaranas ng challenge sa pag-invite sa family mo mismo, huwag po kayong mag-alala kasi lahat po ng mga families na ginagawa yung Sunday International, dinaanan din po yung dinadaanan ninyo. Okay, Gab, sorry, you were still saying something. Ah, okay. Kasi may kukwento rin si Mentor Les dyan eh, kasunod ko siguro. Pero, yan, totoo, hindi kasi agad-agad sila na umukay sa business. Pero, alam mo yun, mandatory para sa akin na kailangan sila muna yung unang makaposisyon bago yung iba. Pamilya muna talaga. Kasi nakita ko in longer vision, in long term, lahat kami may kinabang. So ayoko maiwan sila. Yun ang aking thinking, no? So ulit yung belief ko na pag ako yung maman, kailangan sila din. So dapat makaposisyon sila. Kahit ayaw pa nila, no? Yung una, pwersahan kasama ko si mama. No? And kita ko naman na worth it naman talaga, no? So, yun, kay Mentor Les. O, Les, ikaw naman. Paano ka pumasok sa storya? Ako hindi po ako negative. As in, hindi ako negative. Hindi din ayaw ko ng business. Kaya lang po, nung nalaman ko na nagsantay si Mentor Gab, na-alarma ho ako. Na-alarma ako na kumabog yung dibdib ko uli. Kasi alam niyo ba kung bakit? Meron kaming kumpanya dati na negosyo namin dati, na talagang ano, doon ho ako pumangit, doon talaga ako umitim ng sobra. Grabe doon talaga. Ay, tago na siya pangalang Mushroom. Grabe po talaga. Ayun, nakakilabot yung mga nangyari noon. Kasi nagbibenta kami ng products, no? Ever since po, supportive naman ako kay Mentor Gab sa business niya. Talaga kasama ko yun. Yung Mushroom Company, sino ba apply niya doon? Ikaw. Ikaw. At talagang ano, alam mo yun? Talagang back muna, yung nakalipas muna. Talagang syempre, binigay ko rin yung effort ko doon. Talagang sinasamahan ko si Mentor Gab. Nakikita namin yung mga classmate ko, mga kalaro namin, mga churchmate namin. Sila naglalaro lang sila ng basketball. Ang hindi ko maintindihan, bakit kaming dalawa ni Mentor Gab, noong mga time na yon, parang wala kaming munang karapatan na maglaro. Talagang sabi ko, grabe, no? hindi tayo naglalaro ng basketball. Sabi niya, yamo yan, Liz. Pag himaman tayo, mas marami tayong time para maglaro. Sabi niya sa akin. Eh ako, sige, sunod lang ako. Dadaan kami, alam niyo ba? Lahi lang kami, naglalakad kami sa Riles. Alam niyo yung dun sa mga Tagalaguna dito, kung mga Tagalanggam, Laram. Nilalakad po namin yan hanggang makauwi kami ng San Jose. Biruin niyo po,
1 hour papunta doon, sa pabalik. Sinusuyod talaga ni Mentor Gab yung mga iskinita. Sa kanya ko lang nalaman na mayroon pala dito mga tao, yung mga nasa ilalim ng tren, nasa ano, relay. Sabi ko, yung mga tao pala rito. Talagang, alam mo yan, every day halos ginagawa namin yun. Talagang, nangitim mo ako ng todo. Tapos, nagdata ako sa kanya, bumibenta naman to si Mentor Gab. Wala man lang pasesto, wala man lang pawape. gutom na ako. Sabi ko, bad breath na kami parehas. Hindi man lang makaramdam ng gutom. Basta lang sabi nila sa akin, uwi tayo, Les. Sige, uwi na rin tayo. Doon na tayo kumain. Talaga, alam mo yon. Kaya nung natapos yung, nag-end kami doon, kasi medyo matagal yung pahinge, bago uli nag-network. So, dishwashing liquid, ayun na naman. Ako na naman yung kasama pa rin. Di ako negative, ayoko sa business. Pero every time na may business, kumakabog po yung dibdib ko. Kasi yung mother ko, pusher yan eh. Dali mo to, benta mo sila, benta mo yung ganito, benta mo yan. Di ba? Ako, di ba? Parang yung mga, bro nyo, di ba? Nag-thermos na ako sa mushroom. Madaling araw, nag-thermos ka, nagpapakapi ka sa mga driver, nakakita ko ng mga crush ko, nakakita ko ng mga classmate ko. Pero mo, sa dishwashing, di ba ako, lalagay ko yung pangalan ko, ikaw, just perfume. Di ba, tapos, di ba, gagawin ko na naman to. Talagang every time na mag-open, talagang kumakabog yung dibdib ko kasi alam ko, ipupush na, hindi si Kuya Gab magpupush sa akin eh, si Mama eh. Diba? Tapos kung ano-ano ng mga salita yung madidinig ko na pinagagalitan ako. Kaya sabi ko, dahil na narinig ko ng Sunday, ako hindi po talaga negative. Pero ito masabi ko, kumakabog po yung dibdib ko nung Sunday. Kasi hawak na naman ng nanay ko yung juice tsaka yung kape. Ang sabi niya sa akin, anak, lahat ng mga churchmate natin, bendahan mo nito. O, yan na naman, sabi ko. Kaya ano, yung pagiging supportive ko po, medyo nag-ano na ako, nag-medya-medya na ako. So parang, sige, wala na lang muna akong pakialam sa inyo, mag-santay kayo, bahala kayo. Kaya matagal po yung ano ko yung transition ko bago po ako mag-santay. Kahit po ako ay in-encode sa pamilya, kasi nilagay po ako sa dulo eh. Kasi po ako yung ano, hindi po talaga, parang nakikita nila na hindi na ako mag-network kasi nga addict ako sa Dota. So walang pakialam sa ganyan. Kahit anong gawin nila, hindi na po ako nagre-respond kung ano gusto ko talaga sa buhay. Hindi ko talaga alam kung hindi na po ako nagre-respond sa kanilang mga ano pag-i-invite. So mamaya, kukwento ko pa ng buo kasi exciting yung mga questions. Ayan. Mentor Ian. Ayan, talagang kahapon sabi mo ang hinihingi mo ano, Skyflakes. Naging Whopper na ngayon ah. Yung kwento ko eh. Okay. Kahit ano namang hingin ko, hindi nabili. Well, makikita mo talaga yung disiplina ni Gab, no? Kasi ang hirap magbenta, mag-retail ng ano, kasi ni-retail po nila yung kape nung araw. By the way, hindi ko kasalanan yun. So, ni-retail nila yung kape, syempre, inaano ni Gab yung tubo. Anyway, so, yan pala ang story. Hindi pala naman negative immediately si Les. Nadala lang. Kasi siya yung laging kasakasama ni Gab. Kaya nung nag-santay sila, medyo hindi muna pumataw si Les. Pero of course, alam niyo naman, mga 2016, humataw na yan si Les. At ngayon, ako, after just 4 years na sobrang tutok, sobrang laki ng grupo internationally. Ang next question ko naman, anybody can answer this. Okay. Nandito na tayo sa part na, what was the most challenging part while you were starting the Sante business or while starting business in general? No, I'm sure maraming challenging part at maraming makaka-relate sa inyo. Pero ano yung mga significant, yung mga naaalala nyo na talagang challenging part na talagang nagmarka sa pagsasantay ninyo? Maybe we'll start with you, Gab. Marami at iyan. May mga tipong magpapa-quit sa'yo halos sa business, no? Kasi yung number one, no? By the way, no? Shout out kay Sir Joey Marcelo. Nakita ko nag-comment siya, nanonood siya. Hello, Sir Joey. Ayan. Hello. Our CEO kasi yung nagisimula kami sa business, wala pang kumikita ng dollars, wala pang opisina ng Sante, isa sa ibang bansa. Pinuntahan niya kami sa ayan, Laguna, no? Nagdala siya ng cake kasi birthday ko din, no? And noon, pumunta siya. Sabi ko, galing naman ng tao na to kasi sobrang ano siya, humble daw na bumaba para doon. And nabigay siya ng inspiration na talk na magiging
international talaga ang sante, kikita ng dollars, ganun niya kami. And then, hold on, magiging global yung inyong team. No? So, pinahawakan namin yung vision niya, nagpalakas ang loob namin. Kahit parang ano pa, parang impossible pa sa tingin ng iba. So, sa akin yung ano, bukod sa hindi agad, well, syempre, hindi naman lahat talaga ng kamag-anak mo ay sasali sa'yo. Di ba may kasabihan tayo na the closest to you will hurt you the most. Kasi masaktan ka talaga once na expect mo na sila will jump in agad ng 100% gaya mo. Tapos, biglang hindi pala. Syempre, marami silang duda na yan sabihin kakaiba sa'yo na siyang magpapa, alam mo yung minsan magpapakurot sa puso mo na bakit kaya ganito, no? So, may mga naimbitahan ako sa business na mga, akala ko sila na yung superstar ko, Abian. Sila na yung mega, super duper haligi ng Dino. And sila din yung kasama ko na unang-unang bumuo talaga. And natutulog sa bahay. Then nabuo namin yung ano, yung pinakamalaki sa HK, sa Macau. Then nagka-branch sa Bulihan, ano, nag-top pa ngayon. Then akala ko yun na talaga. Alam ko, sadin biglang umalis. No? Biglang iniwan ako, no? So, alam mo yun, yung mga pagkakataon na yun ay sobrang nakaka-frustrate, nakaka-stress. Para yung para po nagumubuo, no? Siyempre sila yung kausap mo, no? Habang binibuildo pa lang yung itong family, no? And, ano talaga yun sa akin? Devastating moment ko yun. Kasi, siyempre, di ba, superstar mo na okay na nakabil na biglang umalis pa sa hindi mo malamang dahilan. Kasunod doon agad, yung branch ko sa isang linya ay na linya ng Palawan ko ay biglang wala din. So, and yun ang pinaka moment na down ako. Pero hindi ko kailangan magipakita sa mga members, no? Pero hindi mo kasi ito manatago sa ano eh, sa mother. No? Ramdam niya, kahit ramdam niya yun eh, yung mga ganung moment ko. Kaya, still, doon papasok yung suporta talaga nila na ano, na beyond business, nandun sila to ano, to parang ano, i-recharge ka, no? Ayan, nandiyan si mama. Kaya ako nagpapasalamat sa kanya. Same thing kay papa, no? Nandun sila. Eh, pero hindi ko pwede ipakita kasi sa mga downline, sa mga members, na ano mo yun, na ganun na yung sitwasyon. And hard part, yung moment na yun for me. So, kamunti-munti ka na talaga, no? Tuminto, tumigil, yun, umalis, give up na lang, no? And every time na gagawin ko yun, nakikita ko kasi yung ano eh, yung mukha ng mother ko. Nakikita ko yung mukha ng tatay ko. Nakikita ko yung mukha nila mga kapatid ko na hindi dapat ganito, no? So, hindi dapat nila ako makita ng mag-give up. So, I need some time to recover. And yeah, I really thank God kasi for giving me a strong mom na nandun siya. Which leads me to the question, Gab, no? Although inamin mo na na hindi mo lang pinahalata na devastated ka, tanong ko doon sa dalawang kapatid, naiyak yung nanay, huwag mo natin kausapin. Si Lord tsaka si Les, nahalataan niyo ba ever na si Kuya Gab niyo ay nawala ng loob? Si Mentor Lord muna. Di ako talaga, ano, hindi ko, kaya talaga ako sumali sa kanya kasi hindi ko alam talaga na nag-struggle siya sa negosyo ever. Kasi ano eh, strong personality ni Mentor Gab. So, eh ako naman, busy ako sa pagtatrabaho kasi nga dati, sabi ko, bibuild ko yung karir ko sa ano, sa call center. So, busy ako sa pagtatrabaho. Pero, hindi ko siya nakitaan ng ano, hindi ko siya nakitaan na patulog-tulog. So, heads up kung gusto mong sumama sa iyo yung family mo. Talagang ano, yung by heart mo gawin yung negosyo. So, hindi kasi siya patulog-tulog. Palagi siyang wala sa bahay, palagi siyang may activity. Pagka uwi ako, kasi umaga na ako umuwi. As in, maaga siyang nakatayo. So, morning person siya. So, talagang as in, talagang niyakap niya yung entrepreneurship. So, hindi ko, ako, for personally, hindi ko nakita na ano, na down na down siya. About you, Liz. Thank you, Lord. Ako, once ko lang nakakita si Mentor Gab sa, yung parang ano yun eh. Kasi lagi ko kami magkakasama nila Mentor Gab tsaka nung mga leaders niya. So magkakasama kami palagi.
And nararamdaman ko sa kanya noon, nung hindi niya namin sila nakakasama, na ano, na frustrated na siya. Kasi, ano, layaya niya ako palagi sa office, wala naman kaming gagawin sa office. So, nakamotor kaming dalawa, punta kami sa office, tapos kakape kami. Tapos, wala naman kaming ginagawa sa office. Sabi ko, ano yung ginagawa dito ni Kuya Gab? Tapos, mga siguro mga weeks lang yon. Tapos, nung 1 week na, hindi na siya umuwi sa bahay namin. Siguro ano, ang pagkakakilala ko kasi kay Mentor Gab, ano, hanggat maaring hindi niya pakita na ano siya, na nalulugmok, na ano, o ano man yung feelings na nararamdaman niya. Parang ano, itinatago niya lang eh. Kasi si Mentor Gab, as in, simula ng pagkabata namin hanggang ngayon, talagang siya yung pinakamalihim sa amin. Siya yung pinaka ano, wala kang, parang walang ingay. Walang lalabas na kahit na ano sa kanya. Kaya hindi mo ma-identify kung ito bang tao na to ay may dinaramdam, may nararamdaman. Siguro, obvious na obvious kung nilalagnat na yan, di ba, papahingan na yan, di ba, kinukumutan na siya ni mama at nilalagyan ng mga bimpo-bimpong pampalamig, yun yung ano, siguro makikita mo. Pero yung mga stress talaga, ano eh, once ko lang, yun lang, yung sa office na aligaga, tapos, kung ano yung mga, kasi pag, ano napansin ko, pag ganyan siya, pag na-stress siya, kung ano-ano inuutos niyan sa akin, na wala na mga ano, ano lang inuutos niya. Basta lang may utos, di ba? Utos lang, di ba? O, pag di ko nasunod, di mag-aaway kami. Parang ganun lang. At saka, ayun, strong yung personality niya, na ano, na, hindi, ayun, lumipas yung mga araw na nakita ko siyang ganun, hindi na siya kasi ano eh, umuwi sa bahay namin eh. Hindi na siya naglalagay sa bahay namin. So, parang ano, parang doon sa pinupunta niya, parang doon siya uli naka ano eh, naka buhelo, doon siya uli yata naka, kasi ano eh, wala nang, kahit kami, nag-network kami, parang pataka lang, ano eh, yung papitik-pitik lang, pabugsu-bugsu lang. Hmm. Para mas ma-relate yan mamaya yung mga kwento, kasi magtatagpi-tagpi lahat yan eh. O paano nangyari yun eh. Oo. Ayun, kukwento yan nila Mentor Gab. Yan, ayun talaga. Mentorless. Ayun. Oo, isa pa yon na talagang kinuwento sa akin ni Mentor Gab nung stress siya. Talaga sobrang pagka-stress niya. O, stress siya nun eh. Parang ano, sa churchmate namin, doon nakapark yung motor niya. Doon sa church namin. Tapos, sobrang ano, parang aligaga siya. Nakasuot na yung helmet niya. Sinuot niya yung helmet niya. Tapos, pauwi na siya. Sabi niya doon sa churchmate namin, bye-bye. Tapos sabi niya, oh Gab, yung motor mo nandito pa. Kasi paligo na siya. Siguro yun yung matinding stress, no? Grabe, napauwi ka na. Wala ka palang dalang motor, pero naka-helmet ka. So, so yun. Talagang, ako, saludo ako sa, ano, sa downside ni Mentor Gab na ano, na-take niya as an challenge niya kasi talaga ano, yun siguro yung ano naging way niya para talaga maging strong. At saka hindi namin makitaan na nani-negative siya kasi kung nakikita namin siya na nanghihina, nang-negative, 'di ba? Siguro hindi talaga kami sasama. Pero buti na lang hindi namin siya nakitaan ng ganun. Talagang ano, very vital yung role ng leadership, but siyempre, ang leaders po, para maintindihan po ng marami. Tao rin, tulad yan. Sorry Gab, kung naikwento namin na at one point in your career, umuwi ka ng naka-helmet ng walang motor. Okay. Pero binalikan mo naman siguro yung motor. Ano? Binalikan ko. Okay. So, yan. Bakit namin dinadissect to, mga kaibigan, sa lahat ng mga manonood? I'm sure lahat kayo kasi makakaranas sa mga down moments. Especially yung nangyari kay Gab na major leader niya yung nawala. Pero eventually, madidiscover mo, family pa rin talaga eh, no? No? Kahit iwan ka ng mga top leaders mo, at the end of the day, if you have your family support, you can continue on in your battle, Ika, in your journey. Again. Yes. Pero pa akong pwede dyan, kasi nung nalaman ko ngayon, no, na ganun na, no? Alisa sila. Patawag ako ng core meeting, eh wala pa nun si Lord. Kala mo talaga, di ba, sobrang laki ng organization. Patawag ako, umatend dalawa, si Ed tsaka si Les. Mentor Les. So, core meeting, no? So, pinauna ako sa kanilang vision. Ito yung mga mangyayari. Just to, ano, align them na, ano tayo, no, solid, ganun. And very memorable sa akin yung words ni Mentor Ed na, ayaw mo, Mentor Gab, kahit umalis man silang lahat, hindi kita iiwan, no?
So, and ako, I really appreciate and gusto ko pasalamatan yung mga leaders, yung mga mentors, sila Mentor Team, Mentor Mika, Mentor Elaine, yan. Sila Mentor Eds, no? The rest nung, yun yung mga naniwala sa vision, no? Na tinuri talaga namin na family. And sa bahay kami nag-meeting, no? Si Mama ang taga pagluto minsan ng adobo, gano'n. Diba, paborito namin yan para kwentuhan na kwentuhan. Yan ang aming ginagawa, no? Just to, ano, revive. And yung core meeting na, very memorable sa akin. Yan. Wow, talaga naman, no? Extended family, in fact, no? Kung pwede lang magpalit ng apelido ang lahat ng mga core leaders ng Stallion, magiging Icalla na rin yan. Si Tim, Icalla. Si Mika, Icalla. Okay. So, si Ed, Icalla. No? Magpapalit na yan. So, ngayon, ang tanong ko mga kaibigan tuloy, ang tanong ko next sa inyo, what's the important role of the family in your business and why did you not give up? Kumbaga, gaano kalaki ang naging role ng mga family members kung bakit hindi kayo sumuko? Anybody? Ako na muna, Mentor Ian. Kasi yung sa akin, dati kasi nung ako ay nag-start sa business, wala pang online. So challenging yung negosyo para sa akin kasi talagang doon pa lang ako humataw sa kauna-una ang pagkakataon sa buhay ko. Doon talaga yung ano, doon ko nakita yung vision ni Mentor Gab, doon ako humataw. And then dahil walang online, struggle yung talagang tipong isang box lang ng juice, challenging ibenta para magkaroon ng maintenance sa isang buwan. So sabi ko kay Mentor Gab, good thing na syempre, andyan yung family. Andyan si Mentor Gab na palagi nakaalala, may support. Pag tinatanong ko siya, Mentor Gab, bakit? Ano, bakit parang challenging yung negosyo? To tell you honestly, napakaraming pagkakataon na gusto ko talaga mag-quit sa negosyo. But because andyan yung family, hindi ka po pwede mag-give up. Yung baga, andyan yung support nila, always telling you, kaya mo yan. And yung mga business partners ko din na naging kapamilya ko sa negosyo, hindi nila din ako iniwan. That's why I am Lore as a Platinum Executive Director kasi andyan yung buong pamilya at saka yung team na sumusuporta. Talagang ano, makikita sa buong Stallion niya, naiyak na naman yung nanay, hindi ko tuloy pa. So talagang sobrang extended family, sobrang witness ko yan. Actually, ako personally na witness ko kung gaano naging pamilya. Kasama na rin ako. Kasi naglipatan lahat ng mga to malapit sa akin. Eh. Ako hindi ko maintindihan. Kung ako inawawala rin nilang PU. Eh. But mga kapitbahay ko ngayon itong mga to. Eh. But anyway, sige, anybody you can still add. Gaano kahalaga ang family support? Yes, Les. 2015, nung nagseryoso ako, pero hindi pa talaga yun yung full blast. 2016 was my breakthrough year. 2016, nung nakilala po namin yung online. Then, nagtuloy-tuloy po, lumaki po talaga grupo ko, international at saka local. Dumami po talaga yung mga members ko. 2018, nakaka-frustrate and nakaka-stress na nangyari sa akin. I lost all my downlines kasi naiyak ako. Kasi ano eh, parang naging kampante ako na hindi sila mawala. Tapos nawala silang lahat. Naubos yung pera ko. Naubos lahat ng product ko. May mga member ako na hindi na ako binayaran sa utang. Nagganda utang-utang ako. Dumating sa point na ano eh, na gusto ko na lang mawala kasi parang ano, ang bigat-bigat. Hanggang naalala ko noon, Singapore travel, hindi na ako nag-enjoy kasi tulalang tulala na ako.
Lagi na lang sasabihin ng mentor group, okay lang yan, makakabawi ka din. Babalik din sila. Sabi ko, Lord, ano bang nangyari sa akin? Parang ano, andaya mo naman, pinabreakthrough mo ako, tapos inanggal mo din lahat. Sabi ko, bakit? Parang ang sama naman ang loob mo sa akin. Hanggang sa 2019 po, talagang parang hindi na ako nagkukalipad sa travel. Parang nawawalan po ako ng gana kasi yun na build ko. Nawala talaga. Hanggang sabi ko, ba't ganito ang bigat ng pakiramdam ko? Ang dilim ko, pag magkausap kami ni Mentor Gab, pati sa kanya, sumasama na rin yung loob ko. Sinasabi ko sa kanya, parang ang sama-sama ng loob ko sa'yo, parang hindi mo ko tinutulungan. Pero, lagi kong kinukwento kay mama yung mga nangyari. Sabi niya, sinasabi lang nila, anak, kaya mo yan. Anay mo lang, tuloy-tuloy mo lang. Nung nandito na po ako sa Metro Gate, yun po yung pinaka-darkest moment ko kasi doon po talaga naranasan ko as in walang matira talaga sa mga member ko. Wala talaga, parang iniwan ako. Nag-iba silang networking, merong nangiwan sa akin. Tapos walang bumalik sa akin. Ang dami kong binabayaran ng utang. Umigo, ano bang nangyari to? Si Mentor Ed, saka si Mentor Gab, nakikita ko sila. Talagang hataw mood sila. Tapos maraming nangyari maganda. Sabi ko, bakit load sa akin? Wala nang nangyari. Parang hataw ko ng hataw. On-in, wala naman nakuha. Ano bang, akyat panahog ko ako. May rooftop kasi kami. Akyat panahog ako. Iyak ako sa taas, baba ako. Hindi po ako nakakatulog. In one month po, hindi ako nakakatulog. Talagang, sige po ang luhod, sige po ang prayer na sana mabago lahat. Paano ang gagawin ko? Ano ba talaga? Hindi kasi ako po pwede magsama sa pamilya ko kasi may kanya-kanya din kaming problema na inaarap. Sabi ko, hanggang isang araw po, isang gabi, sabi ko, tatapusin ko na nga kaya ito. Ito na lang gawin ko. Kaya alam po, nung naisip ko yun, para sabi ko, para hindi pa katapusan ng lahat, Les. Ano ka ba? Hindi pa katapusan ng lahat. May mababago pa. Hanggat buhay ka, may chance pa. Kaya po, yung gabi na yon, moment na yun talaga, niload ko na po sa Panginoon, iniyak ko na. Sabi ko, ano bang gusto mo? Nagsasantay naman ako, tinutodo ko naman. Diba? And doon ko po, unti-unti, uli na-feel na yung mga magulang ko, yung mga kapatid ko, yung mga si Mentor Gab, especially Mentor Gab, tsaka si Mama, talagang kami ni Mentor Lord, pumunta ako sa bahay niya, nakikain ako para lang, nakikain ako sa kanya, nakipagkwentuhan ako para bumalik yung gilas ko, bumalik yung energy ko. Sabi ko, paano kaya to? Parang wala akong direksyon na nakukuha, wala akong direksyon na ayun gawin. Pero buti na lang, nung lagi akong lumalapit kay Mentor Gab, sabi ni Mentor Gab, makabawi ka din, basta tuloy-tuloy mo lang, makabawi ka din. Ganyan din ang nangyari sa akin, makabawi ka din. Hanggang sa sabi ko kay Mama, Ma, panalangin mo ako. So, panalangin mo ako ng todo. Para ako din, maka-breakthrough na rin ako sa negosyo na to. Kasi mga, ako talaga naisip ko, yung mga losses ko, talaga naisip ko noon, mambili ko na ng sasakyan, naipauta ko pa sa iba, nawala pa. Sabi ko, bakit? Parang ang dami condition na hindi maganda. Buti na lang, hindi po ako ito pa yung pinakamaganda, yung nangyari po sa akin yon, hindi po ako pinakitaan ni Mentor Gab na binibig niya ako, na hinahawakan yung ulo ko, na sinasabi, ayaw mo yan, hindi ganyan. Talagang yun na po yung problema ko, sinasabi ko na sa kanya, ito pa rin yung sinasabi niya, kailangan maghanap ka ng marami mong direct, kailangan maghanap ka pa rin ng marami mong customer, kailangan, buhay mo, iba mo mga member kung pwede pa. Hanggang sa sabi ko, bakit naman, para naman itong lubog na nga, inano pa ako, di pa ako binibaby. Gusto ko madinig, ano ba gusto mo, Les? Pero hindi nangyari. And doon ko po talaga, yung impact po ng support ng pamilya, diba, yung pag-give up ka na, pero because nandyan sila, andyan yung pamilya mo, they will give you support, 100% support, kahit di kang magkakasama. Still, nanaig pa rin po na dreams are bigger than challenges. Mas malaki po yung pangarap ng pamilyang to kaysa
sa problema na kakarampot, kakaliit, kung iisipin. Pero nagpapasalamat po ako dahil kay Mentor Gab, di po nag-give up sa Sante. Na talagang iniisip ko kanina kung hindi po kami nagsasante, di ba? Hindi ko po mararanasan na libre ang travel, libre ang gadget. Hindi ko po mararanasan na ano na mahiwalay sa pamilya ko na maging independent. Hanggang ngayon siguro, dependent pa din ako sa kanila. Nangihingi pa rin siguro ako ng pera. Tambay pa din ako. Naglalaro pa rin ako ng mga kung ano-ano. But because of Mentor Gab, not give up in the business, in the vision na nakita niya from the day one, talaga pong ang laki ng impact ng family business. Kung na, alam niyo, iba talaga pag kasama mo pamilya mo. Iba ang suporta ng pamilya. Kahit anong, iwanan ka ng lahat, ang pamilya, hindi mawawala. So, yun lang. Thank you. Les, ang usapan natin si Mami Lorena ang iiyak. Ikaw magpapatawa. Kaso, nabaligtad yata. At anyway, no, ganyan po talaga mga kaibigan. No? Ang ating negosyo, talagang sobrang roller coaster ride kung tutusin. It's not always up, no? May mga ups and down moments po. And at least you guys out there, at least you see the reality of the business. And we want you guys to be ready. Kasi ang ipapakita namin dito, hindi lang yung travel, hindi lang yung kotse, hindi lang yung achievements. We want you guys to understand that you have to ready your emotions, yourself. But ang bottom line, nandiyan ang family, nandiyan ang company, even us, Engage is your family, Sante is your family. And syempre, lastly, nandiyan ang ating Lord. There is God, which we can always count on to. So thank you, Leslie, for opening up. No, this was not intended. Nagulat po kami. Actually, hindi namin alam ni Gab yan, na bigla kang iiyak dyan. But anyway, Gab, I mean, Les, thank you for opening up. No, and look at you right now. Look at you right now. You have really made it, that you have surpassed it, thanks to your family, of course, the Icalla family. But anyway, now, speaking of the achievements, how is it sweet right now? Of course, these are just all in the past. The struggles, hindi makahanap ng direct, hindi makakuha online. Ito kasi ano na lang to eh. Kumbaga, stories, back stories. Pero right now, you're experiencing the sweetest moments in your life. I'm sure of that. So siguro transition tayo to this one. How is it now sweeter? Dahil dumaan kayo sa mapait. Ngayon, ganong katamis ang tagumpay as a family? Siguro yung next natin pag-usapan. Kwento nyo naman sa amin. After maranasan lahat yung mga struggles na yan, ano na ngayon ang nararanasan ng Stallion and the Icalla family? Mama. Si Mama muna. Oo. Sisimulan ko ato Lorena dun sa ano. Ano ang pakiramdam nung inuwi ni Gab yung unang sasakyan? Si LB. Masaya po. Walang mapaglagyan ng saya. Kasi naisip ko noon na nung nakita ko yung sasakyan niya, hindi ko naman alam na sasakyan niya pala yun. Ginulat niya kami, sinurprise niya kami yung sasakyan. Kaya nung sabi niya sa amin, silang magkapatid, Mama, maghanda ka kasi doon tayo magpapasko sa Tagaytay, sabi niya. Sabi ko naman, anak, parang napakahirap yata yung mag-travel na marami kang daladala. Pagkain, tapos mag-commute tayo, sabi ko. Sabi ko, napakahirap, anak, sabi ko sa kanya. Hindi, basta Mama, maghanda ka. Basta ang ginawa ko, naghanda lang kami, nagluto kami ng maraming pagkain ako niluto, bahala na bukas. Kinaumagahan, nag-text siya, Mama, handa ka na ba? Sabi ko, ang kulit muna. Sabi ko, mahirap mag-travel, walang mag-commute, sabi ko sa kanya. Sabi niya, basta humanda ka, Ma. O, di nahanda ko din yung mga pagkain, nilagay ko dun sa ano, bahala na. So sabi ko, ang mahal-mahal mag-hire ng sasakyan, yung mag-grab. Sabi ko, ang mahal, pagkatapos ng hali na, baka pag-uwi na, pagdating natin pa lang sa Tagaytay, pauwi na tayo. Hindi, Ma, basta maghanda ka.
Yun pala, nandun na sila sa highway, dito sa tapat ng bahay namin. Umakyat ang kuya, ang umakyat si Les, kasi si Leslie ang kaututan dila niyan, si Leslie. Umakyat si Les, sabi niya, Mama, halika na, baba na tayo, asa na sila, mga kapatid ko. Nakahanda na ba kayo? Hali na kayo. Alis na tayo, punta na tayo ng Tagaytay. Sabi ko, hala, ang kulit talaga nila, ang hirap talaga ng mag-commute na walang sariling sasakyan. Binit-bit na nila yung aming mga dala-dala, tapos dinala na ako sa labas. Pagbukas ko ng kotse, di ko akalain na, pagbukas ko ng kotse, nakita ko si Mentor God sa munibela ng kotse. Sabi ko, nakina mo to? Tumingin sa akin at nag-isip ako ng matagal. Tapos, parang ako nabulaga, sa iyo ba ito? Talaga, sa iyo ito talaga. Sabi ko, nandun nagtulo ang luha ko. Kasi, parang, naano ko lang na, nung dinadala niya ako sa head office, sinasakay niya ako sa bus, pinaupo niya ako sa tapat ng bintana, siya yung maupo rin sa tapat ng bintana, sabi niya, Mama, lahat ng sasakyan na nakikita mo, di ba ang gaganda? Oo naman, anak. Magkakaroon tayo ng sasakyan isang araw, sabi niya. Balang araw, makukuha din natin. Yes naman, anak, sabi ko. Yes, anak. Tapos ang ginagawa ko, yumuyo ko ako, nagpipray ako, na sana, Panginoon, sabi ko, ibigay mo naman sa aking anak yung pangarap niya magkaroon sa sasakyan. Yung pangarap niya, kasi sobrang ang hirap ng dinadanas niya, sabi ko. Kaya, hindi ko na malayan isang araw, yun na nga, Pasko 2015. Yung mismong sasakyan na pala niya yung pagsasakyan namin para mamasyal sa Tagaytay. Kahit hindi pa siya masyadong marunong mag-drive, sinikap niya anim sila magkakapatid, tapos ako kasama sana ang papa nila, pero hindi sumama yung papa nila. Hindi tayo kasya, Mama. Hindi na tayo kasya. Sabi ko, tuwang-tuwa talaga kaming pamilya, kasi yung pinapangarap ng kuya nila ay dumating. At yun, kauna-unahang pagpunta namin sa Pasko sa Tagaytay ay aming sasakyan. Kaya walang sayang mapaglagyan ang aming kasiyahan. Si ang kanyang pangarap ay unti-unti niyang nakuha. Kaya masayang-masaya kami para sa kanya. Thank you po. Talagang hindi maiaalis na kahit ang ikukwento mo yung lore, Gab, tsaka kayo. Pag kahit ikukwento mo na yung saya, maiiyak ka pa rin kasi talagang ang pinanggalingan, ang pinanggalingan, pinaghugutan. Kaya pasensya na po kayo kung naging iiyakan session ng afternoon na ito. But anyway, yun talaga. So, sino ang gusto po magkwento? Siyempre, nalampasan na natin ang struggle, si Ika nga. Pero, ulitin ko yung tanong, how sweet it is to be loved by you? How sweet it is na nararanasan nyo na ngayon na, ayan na, nalampasan na ang mga although hindi pa tapos, syempre, if you want to elevate in life, may struggles talaga yan. Pero at least right now, di ba, maganda ang kalagayan ninyong lahat, di ba? Malapit kay sa akin actually. At nasa napakaganda subdivision kaya. Sige nga, kwento nyo, how is life right now? Unahin natin siguro si Lord. Yung sa akin, Mentor Ian, yung if I'm going to compare our life from our previous life hanggang ngayon, we can totally say that our life changed at exactly 360 degrees sa tulong ng Panginoon at saka nung vehicle na Sante opportunity. May funny story dyan. Nung bago ko sumali talaga kay Mentor Gab, nung motor pa yan na motor pa yan bago yan magkotse. Yung motor, tapos kasi talagang sobrang consistent niya ni Mentor Gab, committed yan, dedicated. Iyahatid niya ako sa gabi kasi mahirap kumuha ng sasakyan pagka maulan. Iyahatid niya ako papunta dun sa sasakyan kasi medyo malayo talaga.
So pagka naulanan kami, doon kami sisilong sa may South Woods Golf Country Club, yung South Woods Manor. So hindi kami nakatira sa South Woods Manor, okay? Nakatira kami malapit doon. So ano yun, exclusive na ano, parang hotel tapos golf, doon yung golf tournament. Pagka umuulan, bago kumaka, malayo pa yung ano, yung sakayan. Iyahatid niya ako ng motor. Pagka naulan ng kami, sisilong kami doon. Tapos ang palagi niyang binabanggit sa akin, Lord, wag ka mag-alala. Hindi ito magtatagal. Itong ano na to, hindi na tayo sa susunod na panahon, hindi na tayo mauulanan. Basta ano, tulong-tulong tayo sa negosyo. E di sabi ko, doon ako na talaga. Doon ako napasali sa gano'n na diskarte ni Mentor Gab. Tapos naging kotse na yon, hindi na ako naihatid sa sakayan. Sabi ko, dati nung motor lang yun, naihatid ako. Ano naging coach, hindi na ako naihatid. Kasi naging, naiintindihan ko naman yun. So, ko, funny it may seem, pero naiintindihan ko talaga, Mentor Gab never stop building the business. So, marami siyang mga kausap, marami siyang activity. But then, syempre ngayon po, gamit-gamit yung sasakyan. Syempre po, prinsesa na po talaga tayo, hindi na po tayo nagko-commute ng ganun. Hindi na po tayo nagmomotor. After po na magkaroon si Mentor Gab ng kotse, hindi naman na po tayo nagmotor. So, ayun po. Yung nakakatuwa. And plus, yung mga travel ng family, si Mentor Gab, si Mentor Les, kasama, magkasama kami sa pinakaunang-unang travel namin. Dati, hindi kami, sabi ko, ba't kaya walang nakakahit ng travel sa team, kahit na isa. Tapos, nung mag-decide ang team na mag-hit ng travel, nag-qualify po kami kasama Mentor Mentor Teen, Mentor Elaine sa Hong Kong. Di pa kasama si Mama, inaiyakan niya pa yun ng kaunti. Tapos, nung mga sunod na travel, naging busy ako sa negosyo. Si La Mentor Gab, si Mama, tsaka si Les magkasama yan. Sa South Korea, magkakasama ulit kami. So, as in, yung pangarap na namin na magkakasama sa travel, aside from kumita ng pera, is nangyari. When it comes to money, I think 2000 this year, yung pandemic, that's my I consider pandemic as my breakthrough year. As in, sobrang sabi ko nga, nag-chat ako kay Mentor Gab. Mentor Gab, it's kind of amusing. Sabi niya, bakit? Pandemic na pandemic, tapos yung as in yung income both in dollars and peso talaga, pasok ng pasok. I mean, sorry for other people who struggling financially. We understand that. But ang gusto namin sabihin po sa inyo, i-share po sa inyo na may pag-asa. You look on this opportunity, kung pamilya na kayo po na ginagawa yung negosyo, you look on this opportunity really closely na talagang ito yung makakatulong po sa atin, not just financially. Yung ultimate goals mo together with your family. Posibleng posible siya. So kami ay beyond happy. Not just our family, yung ating mga extended family, talaga, buong pamilya din nila, Mentor Ed, of course, she's my sister-in-law, si Coach Yana, pamilya din nila, si Mentor Teen, si Mentor Mika, siyempre si Mentor Elaine, tsaka si Mentor Ed, magka-tandem. Yung aking mga leaders sa abroad, sila din, buong pamilya. Si Coach Arlene, buong pamilya niya. Si sa Qatar, buong pamilya sila. So, talagang ibang drive kapag buong family ginawa yung negosyo. Iba yung success tuloy-tuloy. Talaga naman. Witness ako dyan, Lord. No? Talaga nung nag-pandemic, walang labasan. Pero doon naka-breakthrough si Lord without stepping out of the house, literally. Congrats, Lord. No? Right now, I hope everybody is being inspired. Ang nilalatag po namin dito, it's not just the wins, but also the struggle. So, ang gusto naming message na iparating sa inyo, kung ikaw man ay nasa struggling phase ngayon, don't worry because there's always what? Sabi nga ng South Border, there's a rainbow always after the rain. O, diba? So, pagkatapos ng bagyo ng buhay mo, may rainbow na hinihintay sa'yo dyan. Okay, so next. Thank you, Lord. Les, tapos ka na umiyak eh. Kwento mo naman. I'm sure ngayon, sobrang... Paano ba masasabi ko? Sobrang daming ipon na. Ito yung parang breakthrough year after the storm. Talagang ako po magsabi sa inyo talaga pag sinurrender mo lahat, give up mo na lahat pati ego mo. Ako give up ko na po lahat ng ego ko, lahat po ng
Sabi ko, pagod na ako, Lord, umiyak. Ayoko na magmaktol. Tama na. Wala ako nakukuha sa pagmamaktol ko, sa pag-iyak ko, sa mga naramdaman ko. I have to face the challenge. I have to face everything and avoid nothing. Wala akong i-avoid, kundi harapin ko lahat yan. And when the nangyari yon, talagang doon po as in talagang bumulwak po talaga yung pagpapala ni Lord. Nakamit po ako ng mga leaders na talagang kahit hindi ko po kilala, talagang nag-start po talaga na mabuilding yung aking business uli. Nakakuha po ako ng mga leaders international at saka local. Talaga namang solid international, solid local. Pero yun po, tama yung sinasabi ni Mentor Lore. Pandemic, during the pandemic, grabe po. During the pandemic pa po ito ha, parang hindi po ramdam na may pandemic. Pero yun po sa araw-araw, sa every week, every month, iba po. Iba yung pakiramdam. Kumbaga, masabi ko po na yung nangyari noon, mas dinoble po, mas tinriple po yung nangyari ngayon. Talagang as in. Gaano kasarap? Alam mo po yung ano, yung talagang habang nagbibuild ka ng business, kasi po ako, sinabi ko, inamin ko talaga kay Mentor gabi na ano po, nakikita niya ako, sabi niya, Les, ang ano mo ah, hindi na, maganda na aura mo ah. Parang hindi na madilim. Kasi pag pumunta ako dyan kay Mentor Gab at nagkukwento siya ng mga motivation, hindi na po talaga pumapasa sa utak ko. Hindi na pumapasa sa utak ko. Pero ngayon po talagang, anong na-let go ko na lahat, na wala na yung baggage ko, talagang nagliwanag po lahat. Pag nakipagkwento ako kay Mentor Gab, as in, nasa moment ako, sa mga members ko, sa mga leaders, sa lahat po ng mga business partner ko, talagang nasa moment na ako and ini-enjoy ko na yung na-enjoy ko po talaga. Sweetest kasi kahit anong oras po sa income po, tulog na ako dito pero may dollars pa din, di ba? Tulog na ako, may mga nag-i-encode pa doon sa international. Dito naman sa local, di ba? Sunod-sunod. Kahit po hindi ko na alam kung saan, kung sino nag-encode. Basta pumapasok po talaga as in, gabi-gabi. And ako po, hindi po ako nawawalan ng personal na new members kasi po ang dami po talaga naghahanap ng negosyo ngayon na talagang pumapasok sa atin. And imagine that, may mga nagte-text sa'yo, salamat Mentor Les kasi with this kind of business, kahit pandemic po, sabi niya, hindi po namin naranasan na wala talagang pera. As in, everyday, meron po kaming income, meron po kami, may mga nakakasama po kami sa business. Yung makaka-receive ka po ng ganun, talagang sa akin, napaka-fulfilling na marami tayong natutulungan ngayong pandemic. At saka nakaka-excite, yung add to cart, kahit mag-add to cart ka na mag-add to cart. So mga, kami po hindi, ako hindi ko nararanasan na ano, hindi ko po nararanasan ngayon na mag-grocery sa labas because Walter Mart, give us opportunity to select the item and give us the delivery. Talagang, pag nag-order ka doon, diretso na po. Ultimo magugupit. Salamat kay Coach Joey kasi ano binigyan kami na parang bench, 'di ba? Yung bench ng SF, pupunta pa rin sa amin, talaga nag-home service sila. Then dollars and peso, walang mintes, talaga solid yung income. And ito naman po yung pinapasalamat. Kanina, sinasabi ko kay Mentor Lord, alam mo ano, medyo naluluha ako kasi napakaswerte natin, napaka-bless natin kay Sante. So sobrang, kahit na dumaan tayo sa matinding struggle o may struggle tayo, biri mo, hindi pa rin tumigil si Sante na i-motivate tayo. Kaya sila Sir Joey Marcelo, sila Sir Eric, sila Sir Paul, sila Maminet, talagang never kaming iniwan na talagang, every time na magkikita kami, talagang may motivation, talagang, lalaki talaga ang Sante, international talaga Sante. Alam niyo po, kaming pamilya po, lahat po kami nakakaranas ng dollars. Talagang sobrang ganda po. It's a family business. It's sobrang, ano talaga, sobrang saya. Ngayon, talagang bulwak ang pagpapala. Yun lang masabi ko, sobrang, wala na ako ano, yun lang. Sobrang bulwak ang pagpapala. Sobrang bulwak naman talaga. No? Simbulwak ng iyak mo kanina, ngayon bulwak din ang pagpapala. kay Les. Siguro dito tayo kay Gab, no? Kwento mo rin Gab, no? How is the team right now? How's the family right now? Tapos idugtong mo na rin, ano yung magiging mabibigay mo na tip para sa mga
mga members out there na hindi pa rin nila kasama, halimbawa yung pamilya nila sa Sunday. Kayong dalawa po ni Mami Lorena ang sasagot niyan. Sige, Gab. Ian, siguro bago yung, ano, yung wins, no? Dun sa mga kwento namin, ay may key points kasi ako na gusto i-share sa inyo na malamang gasgas na sa inyo, pero ito ay talaga ito to, no? There's no shortcut to success. No? Walang madaling bagay na walang matinong bagay na madaling gawin. No? Natunan ko yan kay Mentor June Atlas, no? So lahat talaga ay dadang ka sa proseso, okay? And embrace those challenges. But huwag mo na mag-isipin na bago ka maging successful, kailangan mo ma-attract lahat ng mga bad experience. Hindi yun, no? Hindi naman po yun, no? But have the knowledge and wisdom doon sa mga tao na ka-experience and be willing to face those challenges na whenever they occur, no? So yun na tumanim sa akin na dapat hindi ko takasan to. So magkaiba po tayo ng story, pero gamitin niyo yun na way para mag-boost yun, na motivation niyo. So, and then, yung tinanong ka na si kanina ni Ian, gano'ng kahalaga yung pamilya, no? So, there are non-negotiable. Non-negotiable why? Na hindi po pwedeng, alam mo yun na hindi sila maisama, no? At hindi pwedeng hindi makuha yung pangarap. Kasi sila yung laman nun, eh. Kasama sila doon, no? So, napakahalaga yun. Kaya sa mga partners po natin, no? Include nyo talaga sila. Okay? Kung hindi pa nila maintindihan ngayon, isama nyo talaga sila. Ulitin yung bilog-bilog sa kanila. Kasi yun ang ginagawa ko sa kanila, eh. Ulitin yung bilog-bilog na maintindihan nila. This is not short term, it's for long term. Long term na result, no? Or long term na papakinabangan ng lahat. So, and then, ito po natutunan ko, whenever your loved ones naman, na nag-join sila, okay? And then they're experiencing tough moments, no? Sa kanilang business, sa kanilang career. For us, as leaders, yes, ano, give empathy on them. Empathy. Pero, huwag mo silang i-baby. So, show tough love on them. Show tough love na they can do it. Pero ako, yun ang ginagawa ko po, no? Lalo kay Mentor Les, kila Mentor Lord. May pagkakataon na si Mentor Lord ay umiyak dahil nawalan siya ng pera. Kasi first time niya na talagang embrace yung entrepreneurship. Umiyak siya. Sabi ko, di pa katapusan ng lahat. Kung nawalan ka ng pera, pera lang yan. Importante ikaw, no? Gagal din si Mentor Les. Kaya ang lagi kong binabanggit sa kanila, challenge yan na kailangan i-accept mo para makapunta ka sa next level, no? So, I show empathy on them, but not babying them, no? Tough love. Pero deep inside me, I'm praying, kasama ko sa mother ko, no? We're praying na malampasan nila yun. So, ligayin din po kayo, no? Sa mga, syempre, members yun, nakaantig talaga sa puso, di ba, na sila ay talaga na damayan. Pero, maudot eh, no? Might be, di pa magtuloy yung pagiging leader nila. So, pag na-surpass nila yun, wait nga sila. Then, makikita niyo po sa storya namin, sa storya ng maraming tao, itong negosyo po natin ay, it's not simple, okay? It is simple, but it's not easy. Kasi talagang simple lang, kasi i-share mo lang yung business sa maraming tao. Diba? Mag-member sila, may income ka. Pero along the way, ma-challenge, ma-test yung iyong entrepreneurship. So doon ka ma-develop. So, sa mga partners po natin, ang family nandito, hold on. Okay? Tinetest lang po kayo kung hanggang saan. Kung huwag kang bibigay. No? Kaya yan. No? And then, it's a test. And kasi ang attitude natin yung pinaka dinedevelop. This business helped me become a better person. Become the highest possible version of myself. Yun yung sabi ni Sir Joey Marcel. And then, yung isa pa po dito is, ito yung business sa tingin ko na libre yung mentorship. So, ako, downside moment ko, hindi nawala yung mentor ko. Nandiyan si Mentor June Atlas. So, shout out kay Mentor June Atlas. No, thank you so much for guiding us. Ganun din kay Mentor Ian, nandiyan, no? Nandiyan siya to support me. Okay? And, syempre, si Sir Paul Kaluwag. Nandiyan si Sir Paul na talagang magkausap kami, no? Downside moments ko, nandun siya. So, thank you, Sir Paul. Si Sir Joey, no, na talagang yung vision ng kumpanya ay patuloy niya sinishare, and yung toughness niya na pinapakita niya, yung leadership niya sa atin, ano, yun yung nakikita ko na way na para mag-strive talaga, no? At mag-thrive. Kasi yun yung leadership na CEO natin na talagang visionary siya. So thank you so much, Sir Joey. And also kay Sir Eric Marana, nakausap ko siya na how to handle finance,
how to ano yun yung pag kumikita ka na no, I think nagkwento sa akin, nagturo sa akin, and Ma'am Minette Karad, pareho sila no, tinuturuan nila tayo paano mag-manage ng pera. So etong mga mentors na to, hindi sila binabayaran sa negosyo ko natin. Kaya yung builder pack ninyo na 5988 ultimate pack, pauwiin ko talaga yun eh. Pero yung beyond result no, yun yung mga family mo na nandito na talagang ready and they invest a lot sa iyo para umasenso ka. No, so lahat ng yun ay part ng proseso. That's why we are enjoying right now. Yun ang nangyari po sa amin. Yung tinanong niya, Pian, gaano ka-sweet? Yun ang nangyari sa amin. Sobrang biyaya na binigay talaga ng Diyos through Sante. Kasi po, lahat ng pangako ng marketing plan, yung 8 ways to earn, no, 9 ways pa nga eh, lahat po yun ay talagang solid. Ipinigay talaga ng Sante. Ano, magmula po dun sa retail profit, Infinity bonus, builder's bonus, personal performance bonus, diamond royalty bonus, car allowance program, house and lot allowance program, no, gadget, lahat po nun solid, no, na ibinigay ng Sante. Minsan nga po kahit hindi ka na halos mag-workout, ay bibigyan ka pa talaga. Kaya that's why I love this business, this Sante business. It's first class siya. Bakit siya first class? Kasi ito yung bagay na umiedad ako. Kasi sa labas, pagka nasa labas ako, umiedad ako, pero yung income ko nagde-decline, nawawala. Pero dito kay Sante, yung passive residual income niya, no, na-experience ko taga, honestly, na habang umiedad ako, yung income ko ay mas lalong tumataas, in-overtaken niya. No? And the company will get you overpaid. Even though kung konti lang yung win-workout mo. No? Pero syempre, kung mas malaki ang dreams mo, you need to pay the price. Kaya ako, until now, I build international lines. No? Internationalized. Kasi na-receive ko yung mga in dollars income na sobra as in hindi ko na-experience sa tanang buhay ko na magkaroon ng gano'n. No? Kaya I thank God for having Sante in my life. We are now in 210 square meter house ako. And then, we have 3 cars. At dalawa sa akin, Fortuner, Altis, kay Edz yung Vios. No? And wala pong labasan mula nung lockdown, yung income po na binigay ng Sante is hindi po nababa ng 6-figure income. Residual income. Wala pa po yung infinity bonus doon. Wala pa po yung dollars doon na ibinigay niya. No? Kaya lahat talaga, worth it po talaga. No? Worth it talaga yung binigay ni Sante. Alam niyo po ba, share ko lang sa inyo, nung pinagpupuntis po lang ng Edsy Ethan, yung baby namin, no, lahat ang check-up kompleto. Hanggang sa ipanganak sa private hospital, lahat naka-private room, lahat kompleto. No? Bayad, walang utang, lahat ay bayad. And then, syempre, hindi ganun ka dadali pala magpalaki ng pamilya, no, mag-raise ng bata. Kasi nung magpabakuna si Ethan, unang bakuna po 7-7, pangalawa 4-4, sumunod another 7-7, ano. So alam mo yun, sabi ko buti na lang may Sante, paano kung wala, may problema ako, diba? Yung savings ko kukunin ko. Pero ito hindi, na-experience na po namin na hindi pa ubos yung binigay nung last month, nung August, may dumating na naman itong September. So darating po yung time na gano'n ang mangyari sa inyo. No? Hindi po ubus yung last month, may ma-receive ka naman. Hindi mo kaya ubusin. Pero ito wala. Kaya pag sinanong po ko ng mga kaibigan ko, magkano kinikita ko kay Sante, sagot ko, hindi ko alam. Bakit? Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa tapos kuhanin lahat. Hindi ko pa tapos kuhanin lahat. Pero hindi, huwag nyo lang po ako, no? Yung bagay na yung mga members, yung mga leaders, all of Sante partners na talagang nag-strive, ay yun na lang eh. Yun na lang ang pinaka nakaka-inspire. Yung makareceive ka ng text na, Mentor Gab, salamat na inspire kami sa inyong pamilya. Because of this business, malapit na mapatayo yung matapos yung pagpatayo ng bahay namin. Nakabayad na kami sa utang na pag-aaral ng mga bata. Mentor Gab, thank you. Ito yung first car namin because of Sante. Yun, hindi kayang bayaran ng pera dito. Because of your family, because of the Sante, your team, no, na-inspire kami. No, yun yung pinaka mas sweeter than the material result for me, na maraming tao nagkaroon ng impact yung buhay namin na nakatulong sa kanila. So that's it, Ian. Wow, alam mo Gab, sa bukod sa mga kinuwento ninyo na achievements, travel, no, okay na okay na yung income, I am sure habang pinapanood kayo ni Mami Lorena, hindi lang doon sa na-achieve nyo siya proud na proud. I am sure sobrang proud siya on what you have become as leaders, as a person. So, which brings me to asking, Mami Lorena,
bukod sa achievements ng mga anak mo, gano'n kang ka-proud na sila ay lumaking mga mabubuting tao na nakatulong sa maraming tao nang hindi ka masyadong umiiyak? Sige, tita. Proud na proud talaga ako sa kanila, Sir Ian, kasi hindi nila kami binigyan ng hindi kami binigyan ng kahit konting sama ng loob, kahit konting problema, talagang doon sa panganay, pag ang panganay mo pala ay i-train mo ng tama, ang panganay ang magdadalaga hanggang sa kauli-ulihan mong mga anak ay makikita rin nila paano yung kanyang ginawa. Kaya proud ako sa kanilang lahat kasi walang iwanan. Sila lahat ay nagkakaisa at nagtutulungan. Kahit nung una ay negative, pero nakita nila ang kuya nila na naging malakas, naging matatag, at hindi niya pinakita yung struggle niya, kundi maramdaman mo lang, ipagpipray mo lang, yun ang aking, pinagpipray ko lang sila. Kaya nandun na proud ako sa kanila, sobra. Kasi naging independent sila sa kanilang buhay. Hindi namin piniroblema kung paano sila patuloy na buhayin. Kundi nung malaki na sila, marunong na silang magtumulong at nagkaisa naman sila magkakapatid. Kaya salamat sa si Sante. Si nakilala namin si Sante. May kwento ko lang din po dun sa matamis na tinatamasa namin o yung win na natatamasa namin ngayon. Dati iniiyak ko lang na paano kaya pag ako'y tumanda, sino kaya sa mga anak ko ang pwede kong puntahan? O meron kaya akong ipon? Hindi man ako nakapagtrabaho ka ako sa hindi man ako nag-empleyado, kaya wala akong matatanggap ng pension. Sabi ko, Panginoon, anong mangyayari sa akin? Sabi ko. Yun ang lagi kong iniiyak noon. At saka yung pangarap ko noon na mag-travel ay hindi naman madamot ang Panginoon. Yung pangarap kong yun na nakalimutan ko na ay binuhay niyang muli yung pangarap kong yun at ibinigay niya sa akin. Kaya ako naging libre travel, nakapag-travel ako ng Singapore. Dapat Hong Kong kasama rin ako, kaya lang wala pa ako ng passport. Kaya ako yung naiwan. Asian cruise, naranasan ko rin sumakay sa napakalaking barko. Ako ay talagang di mapaglagyan ng tuwa, saya. Kasi sa katulad ko ba na mahirap na pinanggalingan, hindi rin nakatapos sa pag-aaral, ay nakasama ako sa pamamasyal, Japan, Taiwan, at nakasakay isang pinakamalaking sasakyan ng barko. At hindi pa yon, South Korea, na dati pinapangarap ko dahil lagi akong nanonood ng South Korea. Hindi ko akalain na matutungtungan ko pala ang South Korea. Kaya sobra proud ako sa aking mga anak kasi nagkaisa sila tulungan para ako'y makarating doon. Na pangarap ko lang. At ang pangarap ko yung pagtanda ko, pag-edad ko, ay may sarili akong pera. Nagpe-pension ako, nakatulad din ang mga nag-empleyado sa gobyerno. Hindi talaga madamot ang Panginoon kasi ibinigay niya talaga sobra-sobra talaga. Nung pinapanalangin ko yun, grabe, biglang bumulaga sa akin. Hindi ako makapaniwala na ang laki-laki pala ng kinita ng aking... Kasi grabe, grabe talaga ang pag-uwi. Kumusta dollar, ma? Akala ko noon, biro-biro lang yung kumita ka ng dollar. Wala ka namang ginagawa sa bahay mo. May dollar kang darating. Tapos may, yung ka lang sa bahay mo, kita mo yung account mo, no? Parang, parang malula ka. Malula ka kasi parang, kung ako, sanay sana sa gumastos, iisipin ko siguro agad, saan ko ito dadalhin? Ano kayang bibilihin ko? Ganun sana. Pero, ako'y nag-isip, mas masarap, meron ka nakikita na ipong pera at gumastos ka, tama lang at yung importante mong gagastusin. Kaya lang, walang ginawa kundi umipon na umipon lang yung account ko. Kaya ako'y tuwang-tuwa talaga. Tuwang-tuwa talaga ako kasi dumating na yung
panahon na lagi kong nilalagay sa isip ko na darating ang panahon, Lorena. Matatapos din ang kahirapan mo. Matatapos din at darating ang panahon, maganda na yung buhay mo at ang iyong pamilya. Kaya ito ngayon, talagang ano, talagang proud ako sa kanila, talagang pasalamat ako sa Sante. Kasi kung wala, hindi namin nakilala ang Sante, sigurado, di ko alam kung saan kami pupulutin. Oo, maaari na nandiyan pa rin kami, nagtitinda-tinda ng kahit ano-ano, lahat naranasan namin na itinda, siguro, talagang ano, ito yung ibinigay, inilaan ng Diyos para sa aming pamilya. Kaya may payo ko lang po, ipaglaban mo ang iyong pangarap. Huwag kang susuko. Nandun ang pag-asa. Kasi pag sumuko ka, wala ng pag-asa. Kaya nandun ang pag-asa. Huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang iyong pangarap. At lagi mong sabihin, nandyan ang Diyos kasama mo. Saan ka man pumunta, ano man ang iyong gagawin. Basta ihabilin mo, ipakiusap mo sa Diyos na ibigay niya sa iyo. Ibibigay niya sa iyo. Kaya ang masasabi ko lang sa mga pamilya ay ipaglaban po ninyo ang iyong mga pangarap. Huwag po kayong susuko kahit anong hirap. Huwag po kayong susuko kasi nandoon yung pag-asa ninyo. Salamat. Nako, kami po ang dapat magpasalamat. Ate, Mami Lorena, talagang sabi ko huwag ka masyadong iiyak pero hindi pwedeng hindi iiyak gabi. Kapag talagang ipukwento kung gano'ng ka-proud, imagine tatlo kayo kasi na talagang sobrang naging blessing sa buong pamilya. In fact, yung blessing nyo, the Icalla family, does not just stay within the bounds of your family, pero na-extend sa buong Stallion family, sa buong Sante family. And that is why napili namin kayo to be featured this afternoon. Kasi your story really is an inspiration to many. So siguro to end, bibigyan ko na lang kayo ng mga ano, ng pagkakataon to give a message to everybody who's still working this out, the Sante business, saka doon sa gustong makuha din yung mga pamilya, yung support ng family nila. So I'll start with the Lore. Ano ang message mo sa team mo? Ano ang message mo sa mga nanonood? At sige, take it away. Bahala na po kayo. Give us a message sa gusto niyo i-share para mas lalo tayo maka-inspire this afternoon. Yes, unang-una, gusto kong pasalamatan ang buong Sante family at buong Stallion 777 Worldwide family for supporting us up until today. So, wala kami dito kung hindi niyo kami sinuportahan. And aside from that, dreaming big is one. Taking action is another. And being with the perfect team and the perfect company, opportunity is another. So, talagang yung tatlong magkakasama na yon, yun yung magki-create ng success. And gusto kong magpasalamat sa lahat ng aking mga leaders na isinama nila ang kanilang buong pamilya sa negosyo na na-inspire din sila sa amin dahil talagang tulungan yung family. May mga times na mag-struggle pa. May times na may mga struggle. Pero dahil nandyan yung pamilya, talagang hindi ka bibitaw. And yung iba kasi talaga pag ang pangarap natin ay kasama yung pamilya talaga. Iba yung pangarap mo mag-isa, iba yung pag buong pamilya ang nangarap, hindi po pwedeng hindi makuha. Yun talagang key point. And then, ikaw na nanood ngayon, kung ang kapamilya mo ay nasa Sante, tingnan mo ulit. Kasi ang opportunity na to, I can guarantee you, it will give you all of your dreams. Pero kailangan mo ang maniwala, kailangan mong suportahan yung family member mo na nasa Sante na para magkatulungan. And kung ikaw naman, hindi mo pa kasama yung family mo sa Sante, don't you worry. The moment na sumali ka sa Sante, itong buong Sante community, kapamilya mo na rin. So this is how we treat our business partners here. Hindi lang tayo nego-negosyo. Tayo talaga nagtutulungan, isang pamilya tayo. And I think that is also a key point sa mga leaders para magtatagal ang ating mga business partners. Hindi natin sila ititreat na parang milking cow. Hindi sila yung kailangan nila mag-produce para tayo magkaroon ng income. If we treat
each of our leaders, mabilis man yan sa negosyo, mabagal man yan, we treat each and everyone as our family members. Para nakakapag-decide tayo talaga ng for the highest good of everyone. Hindi tayo reckless mag-decision. Yung ating mga decision align sa, dahil ano eh, mahal natin, kapamilya natin, mahal natin yan, di ba? So kapag yung business partners din natin, itinuring din natin na family members, talagang ano, mag-i-stay yan sa atin. So yun yung sikreto sa long-lasting na negosyo para mag-i-stay ang mga tao. Galing naman, ate. Thank you, ate Lord. Okay, for that wonderful message. Totoo, no? Gusto mong tumagal ang negosyo mo, treat every member as a family member to keep your business long-lasting. How about you, Les? Yan. Sa hindi na po ako iyak. Ayan. Gusto kong gamitin itong opportunity na to thank all the business partners na all over the globe. And lahat po ng dapat kong pasalamatan. Unang pinapasalamatan ko yung aking pamilya, syempre, na sa tulong na panalangin, walang samang panalangin, pamomotivate, na sana mabago yung buhay ko, mabago yung pag-iisip ko na ma-turn into the business na may patutunguhan. Alam ko naman na nagagalit sila sa akin noon because gusto nila na magtagumpay ako sa buhay. Gusto nila na hindi ako mapag-iwanan. Gusto nila na meron akong marating. Kaya sila galit sa akin. Kaya maraming salamat po sa aking kuya, sa aking ate, sa aking mother, sa aking father, lahat po ng aming mga magkakapatid. And gusto ko din tong gamitin yung opportunity na to sa mga business partner ko na nakasama ko at saka sa mga hindi ko na nakasama ngayon pero pinapasalamatan ko pa din sila. Maraming salamat sa mga members ko, international and local. And itinuring ko po kayo na talagang aking kapamilya. And mahal na mahal ko po kayong lahat. And hindi lang yung members ko, buong Team Stallion 77 at po yung Sante family, buong mundo po. Talagang proud po ako na sa Sante, na nasa Sante ako, na binago po talaga ng Sante ang buhay namin 360 degrees. Talagang sobrang hindi pa rin nagsasawa hanggang ngayon na tulungan kami. Maraming salamat po sa inyo. And bilang talagang para makabawi kami, talagang 100% po yung commitment namin. Talagang i-share ng i-share ang business at marami pa kami matulungan using this business para po mas marami ang ma-inspire, mas maraming magagandang story tayo maririnig. And syempre, message ko din po sa mga nagsisimula ngayon na kasama mo yung pamilya mo na ginagawa yung business. Kung narinig mo po yung story namin na nakakatawa, nakakaiyak, and nakaka-inspire, lahat po yan talagang, alam nyo po, bayad na bayad sa Sante. Yung iniyak ko po sa Sante, yung iniyak po namin, yung nag-struggle namin, yung mga tawanan po na nangyari na lang, tinawanan na lang namin, lahat po binayaran ng Sante. Wala pong ni piso hindi binayaran ng Sante. Lahat po binayaran po ng Sante. And ang dami-dami pa pong bonuses. Kaya huwag kang bibitaw. Tama yung sinabi ni Mama. Huwag kang bibitaw sa kung ano man yung nararamdaman mo ngayon, kung ano man yung nararanasan mo ngayon. Hindi yan para magstay. Nararanasan mo yan hindi para magstay, kundi lalampas yan. At pag lumampas yan, maniwala ka. Yung kinuwento ni Apian kanina, di ba? After the rain, meron talagang rainbow. Diba? And yung rainbow mo, talagang sobrang daming kulay. Mananawa ka sa lahat ng blessing, miracles na ibibigay sa iyo ni Lord. Hinahanda niya lang tayo. Might be nahanda ka lang niya sa mas malaking blessing. Kasi gusto niya pagbukas niya ng pinto, kung nasaan yung blessing para sa iyo, ready ka na. Ready ka na, hindi na mawawala, kayang-kaya mo nang i-handle. And talagang tuloy-tuloy na mag-level up ka. And maraming salamat sa board of directors, sa NetDev, sa mga mentors, sila Mentor June Atlas, sila Mentor Ian, na talagang simula nung nagsimula kami hanggang ngayon, hindi sila nawala. Kahit na-reach namin yung diamond or na-reach man namin kung nasan man kami ngayon, hindi talaga pa rin sila nawawala. Patuloy na nakakasama namin sila to motivate us. Lalong-lalo na yung Team Stallion, yung buong Sante. Maraming salamat po. And last, tulong-tulong po tayo. Wala pong naiba rito. Lahat po tulong-tulong tayo. Kung ano yung goals mo, kung ano yung dreams mo na gusto mong ma-achieve,
pagtulong-tulungan natin. Because, di ba, teamwork makes the dream work. And yan po yung aming team ng aming pamilya. Teamwork. Always teamwork. Yun, teamwork. Ilang mentor iyan. Thank you so much, guys. Totoo yun. Teamwork makes the dream work. Mami Lorena Icalla, your final words. Ano masasabi mo, madam? Sasabi ko po ay huwag lang susuko, ipaglaban ang pangarap at nandoon po ang pag-asa. Maraming salamat po sa Sante International Business. Maraming salamat po. Malinaw po yun, ha? Huwag susuko dahil nandoon ang ating pag-asa. So, Mentor Stallion King, Gab Icalla, for our final words this afternoon. Nakamute ya, brother. Mute. Gusto ko i-share yung quotes from Evan Almighty, from Morgan Freeman. Sabi niya dito, let me tell you this, if someone prays for patience, you think God gives them patience, or does He give them the opportunity to be patient? If he prayed for courage, does God give him courage, or does He give him opportunities to be courageous? If someone prayed for the family to be closer, do you think God zaps them with warm, fuzzy feelings, or does He give them opportunities to love each other? 7 years ago, I prayed for time and financial freedom, and God gave me Sante. For 13 years ng kumpanya na to, isa po yung ako at ang pamilya ko na bago yung takbo ng buhay. Imposible hindi po kayo matulungan nito. Kaya po lubos po ako nagpapasalamat una-una sa board of directors natin, kay Sir Joey, kay Ma'am Karen, na wife niya, supportive, kay Sir Paul, kay Sir Eric Maralan, kay Ma'am Minette Carag. Marami pong salamat sa patuloy niyo na pagtaguyod ng kumpanya na ito. And also sa ating full net dev, kay Mentor Ian Pagkalungan, maraming salamat. At Ian, and Sante family, Sante mentors, thank you so much po for inspiring us and challenging us. Mentor Sean and Mentor June Atlas, marami pong salamat sa inyong pag-suporta sa amin. And also kay Mentor June F, no, na all the way support yan. And sa lahat ng aming partners and leaders, thank you so much po sa inyo lahat. And to our core leaders, Mentor T, Payawal, Mentor Mika, Florendo, Mentor Elaine, Panopio, Mentor Edge Panopio, thank you so much po sa inyong paniniwala sa ating, sa vision ng ating team. And I really want to thank my family, of course, for supporting me, supporting our team, all the way po, no? Kaya po nandito kami ngayon because of you guys, no? Na talagang sumusuporta. Okay, and then, siyempre sa aking parents, lalo kay Papa and Mama, who showed us tough love, and pinakita nila yung courage, no? Na wag i-give up. So, they modeled the right behavior sa atin, no? And thank you so much, Mama and Papa. Sila yung mga pinakauna kong mentors sa aking buhay. And also, syempre, kay Mama Erlinda, no, sa mama ni Eds, thank you po. And kay Mentor Eds, aking mahal, thank you so much for all your support and love for me. Lastly po, maraming salamat sa Diyos na siyang pinagmulan talaga po lahat ng source ng supply na ito, no. Kung wala siya, ay wala po tayo. Wala ako, no. Sa kanya po talaga ito. So, we give back all the glory to him. So thank you so much po sa inyong pag-stay. Thank you so much sa opportunity at Ian. Well, thank you very much, Gab, for inspiring everybody in this 2 hours in this afternoon of September 9, 2020. Indeed, a day to remember. We started out very, very strong last Monday, continuously hanggang ngayon. Talagang hindi pa ako makarecover sa lakas ng impact ng linggong ito. Truly, September and the past months has been so abounding, ika nga, grabe yung blessing na binibigay sa atin, enlightenment. And we in Sante Family, as a channel of blessing to all people around listening and looking for an opportunity and looking for enlightenment, looking for direction. Guys, okay,
right now, we are so happy to tell you that in Sunday, okay, that is our main mission, to help people live better lives. And that is why hindi po kami tumitigil araw-araw na magbalita sa inyo that there's an opportunity inside of Sante International. So again, in behalf of the whole Sante family, Sante Engaged family, Network Development headed by Sir Paul Caluwag, our Board of Directors headed by Sir Joey Marcelo, our Iron Man CEO, this has been another edition of the Crisis or No Crisis featuring family business, the Icalla family. So in behalf of everybody, may message po kami sa inyong lahat. In Sante International, we want to welcome you. So sabay-sabay natin sabihin kung nabasa niyo message ko. Welcome to Sante family! Sabay-sabay ang internet namin. Sorry na po ha, hindi sabay-sabay yung internet. Pwede pa ba akong shoutout, Mentor Ian? Sige. Shoutout nga pala sa number one supporter ko and my loving girlfriend. Diyan si Coach Iana na walang tigil na kakasupport at prayer para sa akin. Thank you, mahal. I love you and congratulations sa lahat ng achievement mo. Yun. And syempre sa mga coaches and business partners. Thank you. Mukhang nalimutan. Baka magtampo. Anyway. Maganda yung si Double Double. 9-9-2020. September 9, 2020. So, 9-9-2020. Wow, galing. Oh, by the way, congratulations for winning, ano, for winning team of the night last the other night. Anyway, so again, thank you very much, Sante family. Indeed, you are family to us. Okay, we can achieve our dreams together as long as we stay as one team, as one family here in Sante International. So again, crisis or no crisis, this has been Sir Ian Pagkanlungan. In behalf of everybody, we thank you. Okay, in Sante International, we make our dreams come true together. Because again, crisis or no crisis, the grass is greener here in Sante International. Thank you very much and good afternoon, everyone. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye, thank you. Bye-bye.